Prof, magandang araw sa inyong lahat, lalo na sa ating graduating forensic science students at sa mga taong bayan na naririto. Today, pag-uusapan natin ang isang kakaibang bahagi ng forensic history sa Pilipinas, ang paggamit ng aswang folklore bilang psychological operation laban sa hukbalahap noong 1950s. Students. Sir, ito po ba yung tinatawag na vampire PsyOps? Narinig namin na may staged body na parang kinain ng aswang. Prof, yes, documented siya sa Cold War counterinsurgency history. Hindi ito kwentong barbero, may declassified records, may historical reporting. Pero ang mahalaga sa atin, ano ang forensic implications nito ngayon? Prof, noong 1950s, lumakas ang Hukbalahap Rebellion. US advisors kasama si Edward Lansdale nag-recommend ng psychological operations. Isa sa pinaka-controversial, gumamit sila ng takot sa aswang. Isa. Sir, paano po ginawa? Prof, ayon sa historical accounts, may nahuling hawk fighter, pinatay, post-mortem staging, may puncture wounds sa leeg, drained ang dugo, iniwan sa trail na dinadaanan ng ibang hawk. Resulta, umatras ang grupo, iniwasan ang lugar, so parang forensic staging po. Prof, exactly, stage body presentation para mag-trigger ng cultural fear response. Prof, kung forensic pathologist ka, kailangan mong madistinguish ang true vampiric type injuries, rare usually animal predation, post-mortem puncture wounds, blood drainage versus natural post-mortem lividity, scene manipulation. Sir, paano po natin malalaman kung staged? Prof, clues, uniform puncture spacing, absence of defensive wounds, blood drainage inconsistent with natural pooling, tool-based perforation, no tearing pattern. Typical of animal bites. So forensic literacy ang key? Prof, yes. Hindi pwedeng matakot sa folklore, dapat evidence-based. Prof, ito ang mas interesting, psychological warfare. Ginamit ang cultural belief para mag-engineer ng behavior. Sir, effective po ba talaga? Prof, based on reports, yes, temporarily, pero ethically questionable at may long-term trauma sa communities. Sa forensic psychology po, paano natin tinitingnan ito? Prof, tatlong layers. Isa, belief systems. Paano nag-i-influence ng witness memory? Dalawa, fear contagion. Paano kumakalat ang panic? Tatlo, collective behavior shifts. Bakit nag-withdraw ang grupo? Prof, ngayon sa Manila may modern version nito. Online rumor PsyOps, troll farms, folklore-based misinformation, staged photos sa social media. Sir, may mga kaso po ba na ginagamit ang aswang sa crime scenes ngayon? Prof, may mga rural cases na may claims ng aswang attack, pero upon forensic exam, animal predation, sexual assault with staged folklore elements, homicide na tinakpan ng supernatural narrative. So, kailangan po ng trauma-informed approach? Prof, absolutely. Hindi mo pwedeng tawanan ang belief ng witness, pero kailangan mong i-anchor sa evidence. Sir, ethically, mali po ba ang ginawa noong 1950s? Prof, from a modern forensic ethics standpoint, desecration of a body na labag ito sa batas, staged violence, manipulation of community fear, violation of dignity of the deceased. Pero sir, PsyOps po siya, hindi forensic investigation. Prof, yes, pero ang forensic science ngayon ay may role sa pag-identify ng state-based manipulation. Kailangan nating kilalanin ang historical misuse para hindi maulit. Forensic community education, Prof. Sa Manila context, mahalaga ang community education. Turuan ang barangays paano mag-interpret ng injuries. I explain ang difference ng folklore versus forensic reality. I counter ang fear-based rumors. I protect ang vulnerable communities from exploitation. Sir, paano po kung may barangay na naniniwala pa rin? Prof, you respect the belief, pero you present evidence gently, trauma-informed, culturally aware. Cap. Sir, paano po ito konektado sa Manila ngayon? CE. Malaki ang koneksyon. Ngayon hindi na sundalo ang gumagawa ng PsyOps. Mga troll farms na, fake accounts, edited photos, viral rumors.
lalo na yung ginagawa ng mga bayarang bloggers ng isang sakim na bansa malapit sa atin. R2. Sir, yung mga aswang sightings sa Facebook? CE, yes. Weaponized folklore. Ginagamit para magpakalat ng takot, mag-divert ng attention, mag-manipulate ng public behavior, minsan para sa political objectives. R3. Sir, paano namin malalaman kung staged? CE. Tingnan ang source ng post-consistency ng kwento physical evidence injury pattern kung may sugat kung may witness o wala. Forensic pathology, injury interpretation, R1. Sir, paano po kung may nakita kaming hayop na drained ang dugo? CE. Hindi agad supernatural. Sa forensic pathology, tinitingnan namin ang pattern ng sugat, spacing, tearing, laban sa clean cuts, kung may defensive wounds, kung post-mortem ang drainage R2. So yung vampire wounds noon, staged? CE. Yes. At ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang injury pattern literacy para hindi tayo mabiktima ng maling interpretasyon. Itong Paksang Forensico today ay tungkol sa isang tunay na pangyayari sa Pilipinas noong 1950s sa Central Luzon. Mga aswang at mananggal ay ginamit sa pagsugpo sa mga rebelding hokbalahap na naging tagasunod ng komunistang ideology ng Russia na si Stalin. Ginamit ang PsyOps na ito ng mga Amerikanong intelligence operative ng CIA. Fast forward today, mga bayarang trolls naman ang naninira sa present government natin. Parehong mga methods ng panlilinlang ang ngunit magkaibang panahon. Ito ang paksang kwento ng mga aswang operatives laban sa mga komunista noong 1950s sa Pilipinas. The forensic expert began by saying that in the Philippines, fear has always been more than an emotion. It has been a tool, a lever, a force that can move entire communities. He explained that cultural belief systems, especially folklore like the aswang, have historically shaped how people interpret danger. Kapag malalim ang paniniwala ng isang komunidad, he said, kahit simpleng ingay sa gabi, nagiging ebidensya ng panganib. The student listening leaned forward, intrigued. Sir, ibig sabihin, pwedeng maapektuhan ang witness perception dahil lang sa paniniwala? Hindi lang maapektuhan, the expert replied. Pwedeng magbago ang buong memory. Kapag natatakot ang tao, nagiging selective ang pag-alala. Ang isang ordinaryong sugat nagmumukhang supernatural. Ang isang hayop na namatay sa predator nagmumukhang ritual at ang isang staged injury nagmumukhang gawa ng nilalang sa alamat. The student paused, absorbing the idea. Kaya pala may mga barangay na nagpapanik kahit wala namang solid evidence. Exactly, the expert said. Fear can produce false attributions. It can distort injury interpretation. It can trigger community-level panic. At ito ang ginamit noong 1950s. The student's eyes widened. Ito po ba yung PsyOps laban sa hukbalahap? The expert nodded. Oo, Lansdale's strategy relied on deep knowledge of Filipino folklore. Hindi sila basta nag-imbento. Alam nila kung ano ang kinatatakutan ng mga tao sa rural Luzon. Alam nila na ang dalawang butas sa leeg, drained blood, at tahimik na trail ay sapat para magpabago ng kilos ng isang grupo. So gumana po talaga? The student asked. Gumana, the expert answered. The insurgents abandoned the area. Hindi dahil sa bala, hindi dahil sa sundalo, kundi dahil sa takot. That is psychological warfare as behavioral engineering. Fear stimuli altered group movement, decision-making, and conflict patterns. At sa forensic psychology, mahalaga ang modelong ito. It helps us analyze collective behavior shifts in insurgency, gang conflict, and extremist recruitment. The student looked unsettled. Sir, parang ang dali palang manipulahin ang tao. Madali, the expert said. Lalo na kung ang takot ay rooted sa kultura. At ngayon, mas madali pa. The student nodded slowly. Because of Manila disinformation? Yes, the expert replied. Manila today faces online rumor-based PsyOps, troll farms, and weaponized folklore. Aswang sightings, white lady videos, tikbalang stories, ginagamit para magpakalat ng takot, para mag-divert ng attention, para mag-manipulate ng public behavior. The 1950s operation is now a template for digital PsyOps. The student frowned. Sir, paano po natin nalalaman kung manipulated ang evidence? The expert answered calmly. Forensic pathology, injury pattern literacy,
ability to differentiate ritualistic, symbolic, or staged wounds from genuine homicidal trauma, chain of custody, scene integrity, hindi pwedeng magpadala sa kwento, kailangan tingnan ang sugat, ang pattern, ang context. The student leaned back thinking, pero sir, paano yung trauma ng community? The expert's tone softened. Folklore-based psyops can produce long-term community fear, intergenerational trauma, distorted collective memory of violence. At sa Manila's trauma-informed forensic practice, kailangan nating maging maingat. Survivor interviews must respect cultural beliefs. Witness reliability must be evaluated through cultural context. Community outreach must acknowledge fear without reinforcing it. The student nodded. Sir, parang ang forensic ay hindi lang science, parang psychology, anthropology, history. Exactly, the expert said. At may isa pang lesson, counterinsurgency. The operation shows that cultural intelligence can be misused. PsyOps can escalate fear and mistrust. Manipulated bodies can distort forensic truth. Kaya modern AFP/PNP operations must avoid staging scenes, using folklore to intimidate communities, or creating trauma that undermines trust. The student looked thoughtful. Sir, so ano po ang role ng forensic ngayon? The expert smiled. Marami. Assess susceptibility to folklore-based fear and witness statements. Identify PsyOps-driven mass behavior changes. Evaluate rumor-driven panic. Recognize staged wounds. Document inconsistencies between folklore narratives and actual injury morphology. Provide expert testimony on fabricated supernatural injuries. And it reinforces the need for trauma-informed, culturally aware forensic practice. The student looked up at the expert, eyes steady now. Sir, sa huli, ano po ang pinakamahalagang aral? The expert answered without hesitation, na ang takot ay pwedeng gawing sandata, pero ang forensic truth, iyon ang sandata ng komunidad. The student nodded, at ang katotohanan, iyon ang ilaw. The expert smiled. Tama, ang ilaw na hindi kayang patayin ng alamat. Tunghayan naman natin yung nangyari noon and fast forward sa 2026. Ang setting ay rural Luzon, 1950s flashbacks, plus present-day Manila naroon sina Dr. Lira Santos, forensic medical doctor, mid-30s, Mang Teban, elder from rural Luzon, 70s, Captain Rodrigo, barangay captain, 40s, si Maya, young resident, 19, flashback characters na mga Shuk Scout, Shuk Patrol, PSY Ops operative ang rumor, na inimbestigahang barangay road, isang gabi, kabilugan ng buwan, wind rustles through banana leaves. A stray dog barks. Maya runs toward the barangay hall breathless. Maya, panicked, whisper, Kap, may nakita sila sa likod ng sapa. May bangkay, may dalawang butas sa leeg. Si Captain Rodrigo na mahinahon ngunit merong anxiety kung ano nga ang nangyayari. Sinabing tawagin si Dr. Lira, ang forensic medical practitioner ng bayan. Walang panic. Walang post sa Facebook. Hintayin natin ang forensic. Dr. Lira arrives with a small kit. Residents murmur. Mang Teban sits quietly, eyes distant. Dr. Lira. Magandang gabi po. Walang mag-a-assume. Titingnan natin ang ebidensya. Si Maya natakot at sinabi na, pero Doc, parang aswang. Ngumiti si Dr. Lira. Tingnan natin, ang takot minsan mas mabilis kumalat kaysa katotohanan. At pumaron sila sa isang riverbank na laguslos ng tubig, ilog ang naririnig lamang. Lanterns illuminate a body of a goat, not a person, with 2 puncture marks. Si Dr. Lira ay nakasuot ng personal protective equipments ay nagsabi, mga sugat na merong clean edges, pantay ang spacing, walang tearing, walang struggle marks. Captain Rodrigo. So, hindi hayop ang gumawa ng mga sugat? Dr. Lira. Hindi natural predator, pero hindi rin supernatural, tool-based. Baka ito ay stage sa unang tingin ko. Natakot ang mga nagsisamang tiga-barangay at nagtinginan sa isa't isa habang hawak-hawak nila ang mga LED floodlights. Sa barangay hall, later nagsimulang magsalita si Mang Teban, clearing his throat. Alam ninyo, hindi bago yan. Nung kabataan ko, may ganito na. Everyone turns to him.
May digmaan noon. May hawk sa bundok. May sundalo sa baryo. At may bangkay na iniwan sa trail. Drained ang dugo. May 2 butas sa leeg. Kwento niya, a hawk scout is dragged by unseen operatives. Lantern light reveals puncture wounds being made with a tool. Blood drained into a basin. Hawk patrol discovers the body. They freeze. Whispers, Aswang! Aswang! They retreat, abandoning the area. Dr. Lira. Ang tawag doon, PsyOps, psychological warfare, ginamit ang alamat para baguhin ang kilos ng tao. Maya. Pero Doc, bakit gumagana? Nagpatuloy si Dr. Lira. Kasi ang kultura natin, may malalim na takot sa mga nilalang ng gabi. At kapag natatakot ang tao, nag-iiba ang memory, nag-iiba ang perception, nag-iiba ang behavior. Captain Rodrigo, kaya pala isang post lang sa Facebook, TikTok at WhatsApp, panic agad. Dr. Lira, tama. Modern psyops na ngayon, troll farms, edited photos, rumor pages. Residents gather around Dr. Lira. Hindi natin pwedeng hayaang takot ang magdikta ng kilos natin. Ang forensic science ay nandito para linawin ang kwento, sabi ni Maya. So, Doc, staged ito? Dr. Lira, oo, at kailangan nating malaman kung sino ang gumagawa at bakit. Captain Rodrigo, magbuo tayo ng verification team, walang panic, walang fake news, evidence first. Residents nod habang pauwi si Dr. Lira. Wind rustles again, but this time, no fear. Only awareness. Naglalaro sa isipan ni Dr. Lira ito. Ang alamat ay bahagi ng kultura, pero ang takot, pwedeng gawing sandata, at ang forensic science, ang ilaw sa gitna ng dilim. Sa Pilipinas, ang takot ay matagal ng bahagi ng ating kultura, pero may mga panahon sa kasaysayan na ang takot mismo ang ginawang sandata. This forensic short film explores the real Cold War psyops operation na gumamit ng aswang folklore para baguhin ang kilos ng mga tao, magpa-atras ng insurgents at mag-engineer ng collective fear. Sa pelikulang ito, sinusundan natin si Dr. Lira Santos, isang forensic medical practitioner, habang tinutulungan niya ang isang barangay na nalilito sa isang misteryosong insidente. Habang lumalalim ang investigasyon, lumalabas ang katotohanan. Hindi supernatural ang takot. Engineered ito. Ano ang matututunan mo sa video na ito? Forensic psychology. Paano naapektuhan ng kultura ang witness perception? Bakit nagiging unreliable ang memory kapag natatakot ang tao? Paano kumakalat ang fear contagion sa komunidad? Sa pamamagitan ng forensic pathology, ito ay magagamit kung paano ma-identify ang staged wounds laban sa genuine trauma. Bakit mahalaga ang injury pattern literacy? Ano ang forensic red flags sa supernatural claims, digital forensics at modern psyops? Paano ginagamit ang folklore sa misinformation? Troll farms, rumor pages, edited photos, kagaya ng West Philippine Sea narratives laban sa Pilipinas, paano mag-fact-check ng viral aswang sightings, community trauma at barangay response. Paano nagiging intergenerational ang takot, trauma-informed communication sa barangay. Evidence-first protocols para maiwasan ang panic. Why this short film matters. Ang kwento ng PsyOps noong 1950s ay hindi lamang bahagi ng kasaysayan, ito ay template ng modern misinformation sa Manila ngayon. Kung hindi natin naiintindihan ang forensic truth, madaling magamit ang takot laban sa atin. This forensic channel's mission is dedicated to trauma-informed, culturally aware forensic education para sa criminology students, forensic science learners, barangay leaders, educators, mga taong bayan natin, at sa lahat ng gustong maintindihan ang ebidensya sa likod ng mga kwento. Finally, a student's reflections. Sir, parang ang laki ng impact ng cultural knowledge sa forensic work. Sagot ng prof, yes. Hindi lang science. Anthropology, psychology, history. Kung forensic scientist ka sa Pilipinas, kailangan mong alam ang local myths, local fears, local rumor patterns, local political history. Sir, parang ang forensic science ay hindi lang laboratory work. Prof, correct. It's community work. It's narrative correction. It's trauma-informed truth-telling. Closing synthesis o kahulugan ng lahat, sabi ng prof.
So ano ang natutunan natin? Ang Aswang PsyOps ay totoong historical event. Ginamit ang cultural fear para mag-engineer ng behavior. May forensic pathology implications sa staged wounds. May forensic psychology implications sa fear contagion. May ethical issues sa body manipulation. At may modern relevance sa Manila's digital misinformation landscape. Sir, parang dapat po itong ituro sa lahat ng forensic programs. Sagot ni Prof, yes, para hindi tayo mabiktima ng folklore-based disinformation. At ang final message, Prof, sa forensic science ang trabaho natin ay simple pero mabigat. Hanapin ang katotohanan kahit may takot, kahit may alamat, kahit may psyops. Sabay-sabay ang mga sabi ng mga students, maraming salamat po, sir. Prof, at sa ating Forensic Medicine for Pinoy's forensic community, mag-ingat, magtanong, at huwag basta maniwala sa kwento kung walang ebidensya. Hanggang sa susunod na forensic conversation.